sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team, Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Ay, kilala na kita. Yung mga ganyang ngiti mo talaga. Yang mga ngiti na yan. Ay, sige, ngiti ka pa konti. Ayan, sige, smile ka pa ng konti. Alam mo, pampaganda ng araw yan. Ngiti na. Ngiti. Iba talaga ang mga ngitian ng mga bagong sahod. Sana all! Thank God it's Friday! Yes, ang bilis ng panahon. Nakalain mo yon, Friday na agad. It's a happy Friday, kabisyo. Yes, it's still me, ang babaeng takbo ng takbo. Wow! Sa isip mo. This is your daldalerang atleta, DJ Mara Tony. Para sa programang Love Trip. Trip, trip, trip. Yo, Trip lang. Trip, pakinggan mo to. bakit? Trip lang. Ayan na, sinasabi ko sa inyo yung mga bagong sahod ngayon. Mamaya sa sahod. Mamaya gagastos. Bukas anong gagawin? Wala, magagalit dun sa misis. Sasabihin, ay, ba't hindi mo malang ako tinirhan? Naubos mo lahat. Ba naman, tipid-tipid ng konti. Isa sa mga magagandang magagandang gawin ngayong hapon. Na imbis gumastos ka dyan, o sige pwede naman turon at saka kape habang nakikinig kay Marathon eh. Pero sabi ko nga sa'yo habang maaga pa, huy! Tipid-tipid aba! Sige nga matanong nga kita. Bakit ang bilis mong matukso sa akin? Matukso sa gastos! Well, syempre, magigets naman kita kung ako yung gagastusan mo. Mabilis ka talaga matutoksan yan, be. Lalo na pag nakita mo ako sa personal talaga. Sige nga, kung ililibre mo ako, since magastos ka na rin naman, sige, sagarin na natin yan. Kung ililibre mo ako, kung tatanungin mo ako, kahit hindi mo ko tinatanong, sasabihin ko na. Alam mo yung mga gusto ko na ireregalo sa akin kung, well, actually, malapit na birthday ko sa October 8. Simple lang naman ang gusto ko. Gusto ko ng manok. Yung manok, ayoko ng breast. Wala ako nun. Yung favorite part ko is yung thigh, yan. Sarap nyo, uy, baka may kakilala ka ha. Sabihin mo naman yung taga-palengke na yan. Sabihin mo gusto daw ni Maratoni ng manok. Uy! Nako, pag mga ganyan talaga. De-date kita. Source of protein yan, pampalakas. Anyway. Given today, it's Friday. Huwag ka muna masyadong gumastos, ha? O tingnan mo yung laway mo, tumutulo na naman. Tuloy-tuloy lang sa pakikinig ng Feel Good Music. Ngayong Feel Good Friday. Kailangan pa bang i-memorize yan? Cindy, Basic. Dila.